gawa ng lip balm na pang matagalan at sulit na sulit sa tingin ko bagay ito sa'yo. Hello mga Anji.nomoto, it's me again Anji.nomoto and thank you for stopping by. If you're new here, what's up? Welcome to my channel. So for today's video, mag-review po tayo ng isang product galing sa Beauté. Hindi po tayo sponsored, don't worry. Hindi po tayo sponsored pero ba't kinimin. So ito yung lip balm na gusto kong i-share sa inyo. Ang tinatawag nating Beauty Balm. Yan, hindi siya makita. Ang presyo po nito ay nasa 450 pesos SRP. Hindi po siyang orderin sa Shopee or sa Lazada. Actually mga Anji.nomoto, 1 month ko na rin siyang ginagamit and super sulit na sulit siya para sa akin. Ang ganda-feel ka na cooling effect and super smooth siya sa lips. Ingredients nito, meron po siyang shea butter and tea tree oil. Para saan ba yung shea butter? Butter po ay may healing properties. It softens your lips, skin, and tinutone po niya din yung condition ng skin mo. Ang tea tree oil naman ay merong antimicrobial properties. So, hindi lang siya pang kikay kit, kundi pwede rin siyang pang first aid kit. Hindi lang po siya para sa lips, pwede rin siya sa burn, sa red lips, sa insect bites, diaper rash, cuts, dry skin. Kasi nga po, it softens your skin. Really perfect for your chapped lips. So, itong Beauty Balm pala is meron siya... It has a mild, scented ointment with antibacterial properties. So, hindi lang moisturize po nito yung lips ninyo or skin ninyo. Recommend ko po talaga sa inyo. Actually, first time ko rin po nito gumamit and hindi ko po siya binili, binigay po siya. So, yun nga. Natuwa lang ako. Dati kasi hindi ko pinapansin yung ganito. Ano ko sa inyo kung paano siya ilalagay. So, sabi dito, direction, apply on skin and massage gently until completely absorbed. And to tell you guys, nagustuhan ko talaga siya nung ginamit ko na siya. So, I hope na i-try nyo din. Directions, paano ba siya ilalagay? Siyempre, kuha ka lang ng kaunti. Mga ganyan. Then, so again po, hindi lang siya pang kikay kit, pwede na rin pang first aid kit. Yan. Nakakatagal po ito kahit hanggang bukas. Ang soft ng lips ko. Kaya, gustong gusto ko to. Yan, diba? Wow! Naglagay ako ng lip tint kasi masyadong maano yung ano ko. Pero ang ganda po talaga. Promise. Hindi po kayo manghihingayan. And 1 month na rin namin siyang ginagamit. Pero tignan niyo po, marami pa rin yung laman niya. So, 450 pesos po, pwede siya sa Shopee or sa Lazada. So, yun lamang po. I hope you lanon po kayo. Please don't forget to like, subscribe, and click the bell button para lagi po kayo updated sa mga bago nating videos. Goodbye! God bless!